Welcome to LuvLiNes. Kung dumating, laan nyo kung ano siya. Buksan na natin. So, may butas na siya. Butas na. Yan. Natin kung ano laman niya. Tingnan. Oh my God. Ang bigat ng kamay. Sige, hinahabol ko. Yan. Wow. Ang ganda oh. Ay, maganda nga. Maganda oh. Malambot. Ayan. Ito yung 160. Anong size? Size 36. Okay, so 36 para mabuo. Ay, sakto lang siya sa akin. Sakto. Yan. Tingnan mo, umitim na yung paa. Oh, ayan. Puti-puti niyan dati. Oh, ayan. Ayos. Ayos. Ay, ganda. Gray ang pinili ko. Kasi bagay siya sa paa. Oo nga, bagay. Tapos, parang makagasgas. Kaya kailangan mo ng full sock. Okay. Ang galing ko. Ang galing Okay, kaya harap ko ba yung camera sa'yo? Oh. Wag! Sa paa ko lang! Kasi, Sa paa lang. Okay, thank you for watching na. ang ganda, oh. Maganda. May peklat. Yun yung kinagat ng pusa. Hindi. Nabagsakan ng... Nabagsak na ano. Nabagsakan. Naka-TikTok shop niyan. Oh. Alright, okay. Thank you for watching. Thank you for watching. Ganda, oh. Ganda. See you in the next. Oh. Tuwan-tuwa siya. Ang ganda na nabili ko sapatos. Damit naman sa susunod. Kaway na. So, ito na siya. Ito na siya. Okay. Thank you for watching. God bless. May malambot siya nanay kaysa doon sa binili mong una. Ah? Masarap sa paa. Di mabuti. Hindi siya sa... So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.